Yan. Let's discuss polarization. So class, ano to, no? Ano nyo na siguro to, narinig nyo na to sa 107. Yung polarized, vertical polarization, horizontal polarization ng light, ganyan. So, i-discuss natin yun dito. First, di ba meron tayong dalawang klase ng waves? We have the longitudinal waves. Ayan, longitudinal waves and the transverse waves. Itong longitudinal waves class, ito ay displacement. So, ang displacement neto ay along the direction of propagation. So, it is along the direction of propagation. Kunwari, class yung example nito yung sound waves. Longitudinal waves yan kasi yung pressure, yung sa hangin, nagkakaroon ng discrepancies sa pressure. So, pag ganyan yung movement ng wave, pag ganyan, pero yung direction niya, direction of propagation ng wave, ganun din. So, pwede nyo siyang ganyan, parang ganyan yung itsura niya. Nagkakaroon ng compressions dun sa air. Tapos yung displacement, di ba yung pag na-compress yung displacement, ganyan. Yung direction of propagation mo pa ganun din. So, ang tawag dyan, longitudinal waves. Tapos, ang pangalawa naman na waves natin, we have the transverse. Transverse waves. Ito naman, displacement is perpendicular or transverse. So, perpendicular yan to the direction of propagation. Ito yung mga normal waves na nakikita natin. Example, waves on a string. Yung electromagnetic waves natin, transverse wave yan. Waves on a string, EM waves. So, ang itsura neto class, ganyan. Diba? Yung displacement mo, up, down, pero yung direction of propagation, pa ganito. So, displacement niya, up, down, perpendicular to the direction of propagation. So, class, focus tayo sa transverse waves, tapos punta tayo sa 3 dimensions. Di ba kung meron kang, kunwari, direction of propagation na pa ganito, meron ka pang dalawang dimensions na perpendicular dyan. It's either ito or yan. Di ba? Perpendicular yung mga yan. Kunwari, class, this is, sige, sulat ko na nga muna. Magbago tayo ng axis ha, ng orientation. Let's call this Y. Let's call this X. Let's call this Z. Ano lang naman to class, binaliktad lang natin yung coordinate system, yung Cartesian coordinates natin. Kasi dati 'di ba, ano to, X, Y, Z. Pero gabitin na natin to. Kasi usually along the Z direction yung propagation ng wave. So, mas madaling i-visualize kung ganyan kaysa ganito. Kaya, pero consistent naman to sa right hand rule. So, wala namang nabago sa ganyan. Inikot lang natin. So now, kunwari, traveling along Z, yung wave natin, there are 2 dimensions na perpendicular. Diba? Yung X and Y to the direction of propagation. Yung isa, paano ba to? Y, X, Z. Yung isa, di ba, up, down, along X. So, ganyan. Along X lang siya. So, kunwari, nagdi-displace ng ganyan yung waves mo. So, isa yan. Ang isa pang way,
para mag-travel yung wave along the z direction ay along the y. So kung along the y, mukha siyang ganito, nakahiga. So mukha siyang ganyan. Plus na ano nyo ba? Na-imagine nyo ba? Yung isang wave mo nakatayo, traveling along z. Yung isang wave mo nakahiga, traveling along z pa rin. So meron kang dalawang orientations. This is the vertical. This is the horizontal. Meaning, itong mga orientation na to class, ang tawag dyan, polarization. So transverse waves occur in two independent states of polarization. Yung isa patayo, yung isa pahiga. So ang vertical polarization, gawin nating special case to class ha, yung drawing natin dito. Ang vertical polarization, traveling along z, tapos displacing along x lang, di ba? Na-imagine nyo ba class, ito yung x, ito yung z. Gumaganyan lang siya. Tapos dito naman, nakahiga yung plane mo. This is y, this is z. Ganun siya. So, dito sa vertical polarization, ang function natin, function of x, function of z. Bale, ang ating f vertical, this is a complex function, tas vector yan. So, yung squiggle, again, complex ha. Tapos itong arrow vector. This is equal, function ng zt, ito ay a complex, e raised to I, kz minus omega t I hat. So, along x siya, di ba, nagdi-displace. So, yun lang yung kanyang function. Ang direction niya along x, so I hat. Punta naman tayo sa horizontal polarization. Bale dito, along J naman. 'Di ba? Yung displacement mo along J, 'di ba? Ganyan along J. So, yung function natin along J hat. So, yung ating F horizontal of ZT, yan ay A squiggle for complex, e raised to I, kz minus omega t, J hat. So, yan yung sa horizontal polarization. Class, itong mga to, sometimes tinatawag din silang linear or plane polarization. So, plane kasi para silang, di ba? Para silang nasa isang plane lang. It's either plane mo nakatayo or yung plane mo nakahiga. So, kapag polarization, ganyan lang yung ibig sabihin yan. It's either vertical, horizontal, or whatever direction. Now, hindi lang naman up and down, vertical or horizontal yung meron tayo, di ba? Pero din naman tayo magkaroon ng polarization na pa-diagonal. Kunwari, ganyan, di ba? Hindi lang siya patayo or pahiga, pwede ring naka-diagonal. We can write an arbitrary plane of polarization. Arbitrary plane. So, meron tayong, in general na, hindi ko na ilalagay kung horizontal or vertical. F na lang siya. So, f of zt, ito ay equal sa a squiggle, a raised to I, kz minus omega t, n hat. Where n hat is the in direction ng polarization. Tapos, ang condition natin, as long as n hat that k hat is equal to 0. Basta yan yung condition natin. As long as perpendicular, kasi transverse, di ba? Yung n hat
sa direction ng propagation, which is in this special case, k hat, 0 yan, yung dot product nila. Ito yung arbitrary na, ano natin, na polarized. Arbitrarily polarized na wave natin. So, paano ba iisipin yung n hat? Kunwari, meron tayo ditong y, x, z. Tapos yung wave mo, kunwari, medyo weird. Medyo weird yung wave mo. Ganito siya. Yan, ganyan yung polarization niya. Ayan. So, up. Ano ba to? Down. Up. Down. Ganyan. Ganyan yung hindi vertical, hindi rin purely horizontal. Tapos, let's say itong angle na yan, ni theta. Let's call that theta. Yung theta is, ang tawag natin dito, polarization angle ha. Di ba yung vertical, sige mamaya na nga. Bale, ito muna isipin nyo. Kapag meron kang weirdly polarized na wave, meron siyang angle, polarization angle na theta. So, i-drawing nga natin to. Di ba ito yung n hat, ito yung direction ng polarization, di ba? Ganyan, n hat yan. So, i-drawing natin dito, n hat, ang magnitude niyan ay 1. So, yung n hat, pwede natin yang i-break down into 2 vectors. This one and this one. Tapos may polarization angle theta tayo dito. So, bale, drawing nga tayo ng mas magandang triangle. 1 theta. Ito, cos theta. Ito, 1 sin theta. So, sin theta lang yan. Therefore, yung n hat natin, we can write that as cos theta I hat along x, sin theta j hat. Yun yung ating polarization vector. In direction ng polarization natin, where theta is the polarization angle. Ayan. This is measured from x-axis ha. Kunwari, ang ating theta ay 0. So kung 0 ang theta mo, ang itsura niyan, vertical polarization, di ba? Ganyan. Tama ba? Kung 0 ang theta, n hat is I hat. So tama. Now, kung ang theta natin ay let's say naka 90 degrees. So parang nakahiga. Bali ang n hat mo ay j hat. So ayan. Ito na yung general na expression natin for the polarization vector n hat. So class, in the case of this wave, anong wave yung tinutukoy natin? Itong weirdly shaped na wave, weirdly polarized. Ayan. Siya ay superposition ng dalawa, di ba? Itong wave na to, in direction niya ganyan, pwede siyang maging superposition ng dalawang waves, di ba? Isang vertical, isang horizontal. Pagsamahin mo yung dalawang yon, makakabuo sila ng diagonal na wave. So itong wave na to, it can be, di ba vectors lang naman yan. So pwede mong isum yung mga vectors. It can be viewed as a superposition of horizontal and vertical waves. Ayan. Bali, ang ating general na wave function, f of zt, ito ay arbitrary polarization ha. General na to. Pwede siyang a cos theta a raised to I kz minus omega t I hat. Ito yung vertical component.
plus A sine theta A raised to I kz minus omega t j hat. Ito na yung horizontal component. So any polarized na wave can be written in terms of something I hat plus something j hat. Class, di ba kung yung polarization vector mo ay let's say 0, automatic 0 na yan. Makukuha mo na yung vertical polarization. Kung 90 degrees naman, edi 0 to. Makukuha mo yung sine 91. Ito, makukuha mo yung horizontal polarization. So ito yung general na expression. So bakit natin yan sinulat? Kasi, di ba una meron tayong vertical. Yung vertical polarization class, imagine niyo meron kayong tali. Meron kayong, andito ka. Tapos yung tali, i-wiggle mo up, down. Di ba magkakaroon ka ng wave na ganyan? So vertical polarization yan. Kung yung tali, dito ka ulit, i-wiggle mo ng left-right. So left-right. Di ba kapag winiggle mo left-right yung tali, magkakaroon ka ng horizontally polarized na wave. Pero hindi lang yan yung itsura ng waves na pwede natin gawin. Meron tayong special case. So ang special case natin, what if the horizontal and vertical components are out of phase? So paano ba natin ma-imagine to? Mamaya, explain natin. Out of phase siya by 90 degrees. So merong lag. Merong lag, di ba? Yung usually na ginagawa natin, pinagsasabay natin yan. What if nauna yung isa kesa dun sa isa by a phase lag of 90 degrees? Bale, ang mathematically, ito ay meron tayong phase angle sa vertical na 0, meron tayong phase angle sa horizontal na 90 degrees. Ayan, nagkaroon ng lag. Nauna ito, nauna yung vertical bago mag-start yung horizontal wave. So, bale, the components are, ito yung vertical component natin. Class, gawin na muna nating real ha. Gawin muna nating real. So, instead na exponential, gawin na muna nating cosine. Kasi, ayan. Class, huwag kayong maging uncomfortable kapag nagsuswitch tayo from exponential to cosines. Pareho lang na wave yan. Ang pinagkaiba lang natin exponential, tinitake into account natin pati yung imaginary component niya. So, in this case, mag-real components muna tayo. Bali, ang f of zt natin ay a. Hindi na natin lalagyan ng squiggle kasi real yan. Cosine kz minus omega t ay hat. So, yan yung sa vertical component. Parang ito lang siya, class. Ganyan. Siya lang yan. Yung a gawin mong real. Ito gawin mong real. Tapos I hat. Next, yung horizontal. Ito yung may lag. So, a cos kz minus omega t plus 90 degrees j hat. So, ito na yung may phase shift tayo na 90 degrees, diba? Kasi out of phase siya. Bali, ang itsura nito, cos, bali, ang cos 90 ay 0, minus sin, sin 90 ay 1. Bali, ang magkakaroon tayo ng negative a sin kz minus omega t. Ayan. J hat. Tapos, di ba, syempre yung resulting wave, horizontal plus vertical component. So, ang resulting wave natin, here, the resulting
wave is given by f equals the vertical plus the horizontal. Bali, ito ay a cos kz minus omega t I hat minus a sin kz minus omega t j hat. Yan na yung resulting wave natin. So, ano bang special na makukuha natin dito, di ba? Kunin natin yung magnitude. Now, the magnitude. Siyempre, yung magnitude, ano lang to? Square root of a squared plus b squared. So, square root ng yung fv squared, yung component na yan, plus fh squared. So, ito ay square root ng a squared cos squared kz minus omega t plus a squared sin squared kz minus omega t. So, class, factor out yung a. Square root ng cosine squared plus sine squared ay 1. So, ang magnitude niyan ng wave natin ay a. So, bali ang fv squared plus fh squared, yan ay a squared. Class, itong equation na to, equation of a circle. So, balik tayo sa mga math nyo. This is an equation of a circle centered at z-axis. So, kung hindi nyo ma-imagine ganito, di ba, yung wave nyo papuntang z-axis, kunwari yung wave papunta sa inyo, so di ba, ito yung wave, ayan yung z-axis. Ito. So, yung vertical and horizontal components natin, umiikot lang at a radius a. Sige, para mas ma-imagine nyo, class, ito. At time t equals 0, so yung f natin, 0 to. 0 yan. Bale, a cos kz, a cos kz I hat plus a sin kz j hat. So, yan yung at time t equals 0. Now, kunin natin yun at time t equals some number pi over 2 omega. Ayan, positive yan, pi over 2 omega. Bali, ang mangyayari, magiging a cos kz minus, ano to? Pi over 2. Ang cos kz minus pi over 2, sulat natin. F equals a cos kz minus pi over 2 I hat minus a sin kz minus pi over 2 j hat. So, ano to? Cos sin. So, ito ay a sin kz I hat. Ito ay sin cos minus cosine. So, 0 yung first term. Plus a cos kz j hat. So, now class, tignan nyo. Ito yung bilog, di ba? Tapos centered at the z-axis. Tapos yung wave palapit sa inyo. At time t equals 0, positive, ay positive j. Ay, teka nga lang. Drawing natin yung axis. Tama ba? Kapag yung, dito na nga lang. Kapag ito ay y, ito ay x, ito ay z. Tapos lumapit, class ito kayo Ito yung z-axis. Bale, na-imagine nyo ba? Ito yung positive y, ito yung positive x. So, ayan. I hope na-imagine nyo, class. Ito yung z-axis. Nakatutok sa inyo yung z-axis. So, at time t equals 0, a cos positive, a sin kz positive ulit. Bale, ito ay ganito yung vector mo. T equals 0.
Ayan. Tapos, at t equals pi over 2 omega, meron kang a sine kz I hat plus a cos kz na, ay class, teka nga lang. Sorry. Ito ay minus. Kamali ako. Plus minus to. Minus yan. Burahin ko nga. Pero tama naman yung drawing. Iulitin lang natin. Minus to, tapos itong pangalawa ay plus. Okay, so class at time equals 0, positive x, negative y. So ang itsura niyan, positive x, negative y, andito tayo sa quadrant na yan. Yung at time t equals pi over 2 omega, positive x, tapos positive y. So positive x, positive y, nandito tayo. Ito ay t equals pi over 2 omega. And class, kapag nagpo-progress yung time natin, as time increases, iikot yan ng paganito. Iikot yan ng counterclockwise. So here, mapapansin natin, it circles counterclockwise. So class, ang tawag dito sa ganitong klase ng behavior ng wave ay right circular polarization. Yan yung tawag sa kanya. Special case yan class kapag may phase lag ng 90 degrees. So, paano ba mai-imagine na right circular polarization? So, kapag ano naman class, kapag gusto nating gawing clockwise yung polarization, yung circular polarization, inegate lang natin yung phase lag. So, to make the wave circle clockwise, or ang tawag dito ay left circular polarization, the phase lag should be negative 90 degrees. Bali yung delta V mo 0, delta H mo negative 90 degrees. Kapag ginawa mo yan, magkakaroon ka ng left circular polarization. Now, medyo weird to class no yung circular polarization kasi una meron tayong vertical. Sineshake mo yung tali vertically. Horizontal naman, sineshake mo yung tali horizontally. Paano naman yung Paano naman yung circular polarization? Kunwari ito yung rope. Yan yung pader. Nandito ka. Ang gawin mo class, gawin nyo ngayon, imagine niyo yung sarili nyo na iniikot mo yung tali circularly. 'Di ba nung una, wini-wiggle mo siya up down o kaya left right, 'di ba? Ngayon, i-wiggle mo yung tali ng pabilog. Gumawa kayo ng shape na bilog dun sa tali. So, ganyan-ganyanin mo yung dulo niya. Ang mangyayari class, magkakaroon ka ng wave na ganito. Pakita ko yung itsura ng circular polarization. This is Y, this is X, this is Z. Ang itsura niyan, so mukha siyang ganyan. So yung ating displacement ay paganyan. So, class ganito ang itsura ng circular polarization. Ganyan siya. Na-imagine nyo ba class yung wave? Instead na up-down, pabilog siya. So, yan yung circular polarization natin. Na-imagine nyo naman no kapag yung kapag yung tali winigel nyo ng pabilog, magkakaroon ka ng circularly polarized na wave.
Wait nga lang, palobat na yung ano ko, laptop. Class, any questions? May tanong ba regarding polarization? Wait lang, class ah. So, mukhang clear naman. Teka lang. Sige. Si Angela may tanong ba? Wala pa po, sir. Okay. Si Ansley. Sir, tama po ba? Left circular polarization po yung drawing niyo po? Eta? Eta? Apo. Teka, imaginein natin na kayo, andito ka. 'Di ba ito yung bilog, ito yung z-axis. Paano yung itsura nito? Pag ganon. Teka lang. Pag ganon siya, so kapag sa perspective mo na nasa z-axis, ang itsura niya ay pag ganito. Ano to? Counterclockwise. So siya ay right circularly polarized. Teka lang. Pangit kasi yung drawing eh. So ganun siya. Ay, naka-mirror ba ako sa Zoom? Pero i-ano nyo, sige. I-shape nyo sa kamay nyo. Pag ganyan yung wave, 'di ba? Pag ganyan siya. So kapag ikaw yung nagwi-wiggle ng tali, yan ay iniikot mo siya ng clockwise. Iniikot mo siya ng clockwise. Pero dito, sa perspective ng nasa z-axis, siya ay umiikot ng counterclockwise. So ito ay right circularly polarized. Sige po, thank you po. Ano ba ang itsura ng left? Wait, drawing natin yung left. Ang itsura ng left, pag ganito. Ganyan. Ayan. Pangit. Pero ganyan siya. Baliktad. Baliktarin mo to. Baliktarin mo yan. So ganyan yung itsura ng pa-left. Left circularly polarized. Ganyan. Ay, burahin ko nga. Isa pa. Ang left circularly polarized ay baliktad niyan. So, ganyan. Ayan. Ayan. Pangit kasi. Plus meron sa book. May illustration sa book ng mga ganito. O kaya i-Google image nyo para mas maganda yung drawing. Ganyan yung itsura ng mga circularly polarized na light. Tapos class, madalas siguro kapag kapag napadpad kayo sa mga optics lab, mga left circular or right circularly polarized light yung mga madalas gagamitin nyo. Kasi marami silang use sa lab. Itong mga to. Yung vertical or horizontal polarization, saan ba siya gamit? Teka lang. Plus yung sunshades nyo, yung mga Ray-Ban nyo na sunshades, polarizer yan. So, ina-align nila kung vertical ba or horizontal polarization yung mangyayari sa EM waves. Kasi, na-imagine nyo ba yung polarizer? Meron kang maliit na butas, kunwari. Maliit na butas yan. Meron kang wave na randomly polarized. Let's say, ayan, circularly polarized na wave. Kapag pumasok yan sa slit na vertical, ang magiging end niyan, vertically polarized light. O kaya kung yung slit mo pahiga, ang magiging end mo, horizontally polarized light. Ganyan, mga mga slit lang yung mga yan. So, ayun. Yan yung mga polarizer natin, yung mga shades. Yan sila. So, wala nang tanong. Kung walang questions, let's move on to the next topic,
which are the monochromatic plane waves. Classes to mga to, madidiscuss nyo naman sa sa 163. Tama ba? Yeah, sa optics class nyo. Applied Physics 163. Pero prerequisite niya ito, yung electromagnetic theory. So, kailangan alam nyo yung basics. So, monochromatic plane waves, una, ano ang monochromatic? Isang color. Meaning, meron kang definite frequency. Isa lang. Definite frequency omega. Ayan. Tapos, ang plane wave naman, ayan, itong mga to, plane wave to. Kasi, saan na yun? Ayan, yung mga plane wave yung mga yan kasi nagta-travel ka sa XZ plane or sa YZ plane or whatever. So, ang plane wave, yan ay, so the wave is traveling in the Z direction and has no X or Y dependence. Katulad itong mga, ayan, f of zt, hindi siya dependent sa X or Y. Ito rin, hindi dependent sa X or Y. Ito rin, hindi dependent sa X or Y. Diba? Dependent lang sila sa Z at sa time. So, yan siya. Yung plane wave natin, yung wave mo parang ito. Sige na nga. Drawing ulit natin. Meron kang Y, X, Z. Mag-drawing ka ng maraming plane dito. Yan. Yan. Drawing ka ng maraming plane. So, yung kunwari electric field. Yung electric field mo, ganyan lang or ganyan lang. Hindi siya nakadependent hindi siya nakadepende sa sa other quantities. Tapos syempre yung speed, yung direction of propagation along Z. Parang transverse waves, di ba? Yung direction niya up or down, tapos perpendicular to the direction of propagation yung niya, yung velocity. Perpendicular to the direction of propagation yung displacement mo. So here, fields are uniform over every plane. Perpendicular to the direction of propagation. So para mas clear kung ano ang monochromatic plane waves, let's consider the field, the electric field. So consider the fields of the form given below. So yung electric field natin, balik tayo sa complex. E of zt equals, let's say, some amplitude E naught na complex, E naught vector, e raised to I, kz minus omega t. Class, wala tayong mga hat dito. Kunwari I hat. Wala yan kasi ilagay muna natin siya dito. Ilagay natin siya sa loob ng amplitude natin. So itong E naught vector can be E naught x complex I hat plus E naught y complex j hat. Yan yung neto, yung value ng E naught natin. Tapos class, on the other hand, suppose meron tayong magnetic field ng function ng zt. This is equal to, let's say, B0 e raised to I kz minus omega t. Tapos class, itong B0 natin, yan ay B naught xi hat complex B naught y j hat. Tapos class, take note ha, yung mga z component neto 0. Kasi xy lang yan, xy.
hindi siya pa ganon. So walang z component yung ating E and B. So ito, no z component. Or E not z equals 0. Dito rin, B not z equals 0. So expand natin to class. Expand natin, makakakuha tayo ng E of zt. Yan ay, ito lang siya, E not xi hat. Ayan. Plus E not y j hat e raised to I kz minus omega t. Yan yung sa electric field natin. Sa magnetic field naman, B of zt, ito ay B not x I hat plus B not y j hat e raised to I kz minus omega t. So, yan yung general form ng E and B natin. Tapos, gagamit tayo class ng Maxwell's equation. So, this is the Faraday's law. Recall natin. Del cross E is negative partial B, partial T. So, yung ating del cross E class, sulat ko lang. Yung curl, partial EY, partial Z, minus partial EZ, partial YI hat, plus partial EZ, partial X, minus partial EX, partial Z, J hat, plus partial EX, partial Y, partial EY, partial X, K hat. So, yan yung curl natin. Now, so isa-isayin natin yung electric field muna. Ano yung, ano ba to? EY. Ito. So, bale, partial EY, partial Z. Class, ito yung EY natin ha. Ito pala. Yan. Ang EX natin, ito. Ang EY, ayan. So, ang partial EY, partial Z ay bababa yung IK. Diba? Bababa yan. So, IK, tapos ito. Yan yung partial E not Y, partial EY, partial Z. So, ito ay IK, E not Y, squiggle. E raised to I, KZ minus omega T minus, ano ang partial EZ, partial Y? 0. Kasi wala kang K hat component dito. So, 0. I hat. Partial EZ, partial X, 0 ulit yan kasi wala kang Z component sa electric field. Minus partial EX, partial Z. Ito, partial Z niyan ay bababa na naman yung IK. So, IK E not X something something. IK E not X e raised to I KZ minus omega T J hat plus ano ang partial EX, partial Y? Yan ay 0. Kasi function of ZT lang naman siya. Tapos ang partial EY, partial X, 0 din. Kasi Z and T lang to. Hindi siya dependent sa X. So yung third term natin, 0 minus 0. Yan ay del cross E equals sa negative partial B partial T. Ano ang negative partial B partial T? Bababa ang negative I omega. Tapos kakopyahin natin. Negative I omega ay binat X e raised to I kz minus omega t I hat plus negative I omega b not y e raised to I kz minus omega t j hat. Yan na yung partial b partial. Ay negative, no?
Negative partial B partial T. So magiging ano to? Positive. Tama ba? KZ ay omega. Sige. Bali magiging positive yan. Magiging positive yan. Now, class, meron tayong del cross A equals negative partial B partial T. Yung mga components, i-match natin. I hat equals I hat, J hat equals J hat. So, gawin natin yan. I hat, meron tayong IK E not Y e raised to I KZ minus omega T that is equal to I omega. B not X e raised to I KZ minus omega T. Wait lang class . So, teka lang. Tignan ko kung tama yung aking algebra. Negative partial B partial T. So, negative omega. Tama naman. Tapos, yeah. Bale, ang magka-cancel ay yung I, yung e raised to I. So, bale, ang B not X, yan ay K over omega E not Y. Ayan. So, na-relate na natin yung magnitude ng magnetic field along X sa electric field along Y. Yun yung una. Tapos, along J naman, meron tayong negative IK E not X e raised to I KZ minus omega T that's equal to I omega B not Y e raised to I KZ minus omega T. So, bali mawawala itong E, mawawala yung I. Therefore, B not Y equals negative K over omega. Ano to? B not Y K over omega E not X. Ayan. Class or in general, di ba meron tayong expressions for B not? Ito, tsaka ito. In general, ang ating magnetic field, B not, yan ay K over omega, K hat, cross E not. So ito yung Y na relate sa X, di ba? Ano lang yan, cross product ng K hat with E not. So, itong class mo kayo malilito sa K, ito yung wave number. K hat, unit vector along Z. So, class, ang sinasabi lang neto, kung may electric field ka na pag ganito, meron kang magnetic field na pag ganyan or pag ganyan. Depende na sa sign. So, kunwari, teka nga lang. Ito K over omega, yan. Yung K cross E not, kaya nagsishift kung X or Y. Kasi meron kang K hat cross E not. Para mas malinaw, class. Now, if E and B are in phase and perpendicular to each other, so class yung mga phase angle nito ay 0.
In phase sila. Bali, ang B naught natin, real, K over omega, E naught. So, yan yung ating relationship sa magnitudes ng electric field and the magnetic field. Pero, recall natin class that omega is CK. Ito yung frequency, ito speed of light in vacuum. Ito ay, wave number. So, ang 1 over C natin ay K over omega. K over omega to, di ba? Therefore, B naught is 1 over C E naught. Ayan. Ito ay in phase ang E and B. Yan yung relationship ng magnetic field and electric field natin. So, para mas maintindihan nyo, class, mag-example tayo. So, here, what is the direction of B if the electric field points in the X direction? Kasi, class, automatic yan. Kapag meron kang changing electric field, meron kang changing magnetic field. Laging magkasama yung dalawang yan. Di ba, class, yun yung Faraday's law? Changing magnetic field results in an electric field, or Ampere's law, changing electric field results in a magnetic field. So kung meron kang changing electric field, automatic magkakaroon ka ng magnetic field. So kung may electric field ka pointing in the X direction, ano yung magnetic field mo? So yun yung gagawin natin. So recall na ang E natin, bale here, E equals E naught I hat. Ay, hindi. Teka lang. Bali yung ating direction, class, sabihin na lang natin E naught I hat siya. Ayan yung electric field natin, di ba? Pointing in the X direction. Bali yung from this equation, B naught, B0 natin, yan ay K over omega, K hat, cross E naught I hat. So yan yung ating ito siya, K over omega, K cross E naught I hat. Bali, anong direction ng magnetic field mo? K over omega, E naught. Anong K cross I? XYZ, K cross I, IJ. So, J hat. J hat yung ating direction. Or, this is 1 over C, E naught J hat. Meaning, the magnetic field points along the Y direction. So, ayan siya. Yan yung sagot. The magnetic field points along the Y direction. So, i-ano pa natin to? Explore pa natin. Let's take the real part. Huwag muna tayo mag-exponential, mag-cosine muna tayo. Bali, yung E of ZT natin, yan ay E naught cos KZ minus omega T plus delta I hat. Class in phase sila ha, so maglagay lang ako ng plus delta sa magnetic field din. So B of ZT, ito ay 1 over C E naught. 1 over C E naught cos KZ minus omega T plus delta J hat. So ano itsura nito, class, ng interchanging electric field and magnetic field? So kung ito ay X, ito ay Y, ito ay Z, ang electric field mo mali. Ito ay Y, ito ay X, ito ay Z. Ayan, baliktad.
Ang electric field mo along I hat, di ba? So, cosine. Cosine, ganyan siya. So, yung itsura niya, ganyan. Yan. Tapos, yan yung itsura ng electric field mo. Ang magnetic field mo naman ay cosine along Y. So, ang itsura niyan, ay pangit. Ang itsura nito, ba't ang pangit ko mag-drawing? Ay, wait lang class ha. Pagandahin ko lang. Paano ba mag-drawing ng wave? Ganyan. Hay nako. Ay, ang pangit. Pero sige. Class, pagandahin nyo na lang yung drawing nyo. Ganito yung itsura ng magnetic field natin. So, ganyan siya. Parang perpendicular sila. Yung magnetic at electric field natin, perpendicular yan with each other. So, ito na yung electromagnetic wave natin. Ayan siya, class. So, yung electric field mo along I, yung magnetic field mo along J. Tapos, what if arbitrary naman? I-note nga natin. Walang special ha. So, there is nothing special about the z-axis. Ano lang yan, naging convention lang natin kanina, di ba, na tumatakbo siya along the z-axis. Pero let's say hindi. Let's say may electromagnetic wave ka na ganyan along x. So, ang mangyayari dito, yung E of xt natin, hindi na siya zt ha, E of xt na siya. Teka lang. E of xt, vector to x vector. So, E of xyzt. Ito ay E naught, e raised to I. Ang wave number natin, isa ng vector. Minus omega t. And hat, ito ay kung saan yung direction of propagation mo. Hindi na siya k hat. Tapos ang b of zt, hindi zt, xt na. Ito ay, di ba ang b natin, ganyan, kinocross natin sa e. K vector over omega e naught e raised to I k vector dotted with x vector minus omega t cross n hat. Yan na yung ating ano. So ito, i-rewrite nga natin. Ito ay 1 over omega e naught e raised to I k dot x minus omega t k vector cross n hat. Class, itong k vector natin, hindi to k hat ha. Ano yan? Ang k hat, unit vector along z. Ang k vector, ito yung wave number natin. Wave number na arbitrary. Arbitrary yung direction niya. So, take note lang natin, hindi yan k hat. Bale yung ating b of xt, yan ay equal sa 1 over omega. Ito ay e, di ba? Ito ay, teka lang. Ito, class, itong term na to, ito yung e of xt. Siya yan, di ba? Bale, ang b of xt natin, b squiggle of xt, yan ay 1 over omega e of x, k cross e. K cross the electric field. Again, hindi yan k hat. K vector to na wave number.
Sige, isulat ko ulit para hindi kayo malito. Not necessarily K hat. Ayan. So class, kung may arbitrary electric field ka, ito ang kanyang form. Kasi ang X mo, usually sa Cartesian, ang XI hat, YJ hat, ZK hat. Diba? Yan yung sa Cartesian, yan yung X natin. Eh kung may wave vector ka, let's say ang wave number, wave vector, wave vector siya. Ang wave vector mo ay K hat. Ayan, K not K hat. Bali, ang K dot X mo, K not Z. Parang yung ano lang. Parang yung usual na example natin, di ba? So ito ay general na expression to. KZ, usually di ba KZ minus omega T yan. Pero kung arbitrary na yung direction, K dot X na siya. So, another note, another na reminder lang, lagi na N hat dot K is 0. Palagi yan. Ang K along the plane, ito naman, yung N hat along the direction of propagation. Ay, hindi. Tama ba? Ay, mali. Sorry. Nalilito na ako. Ang E natin ay along the plane. Ang N hat natin ay... Wait. Nalilito na ako. Basta yung K along the plane. Yung N hat ay perpendicular to the plane. So usually ito yung direction. Yung direction kung saan perpendicular siya sa plane. Hindi masyadong articulate yung sinasabi ko. Pero ayan, N hat at K is 0. May tanong ba, class? Si Axel, any questions? Wala naman po, sir. Si Kalista. Wala. Di present. Si Erin Beatrice. Wala naman po, sir. Okay. Sige, medyo nakakalito to. No? Mag-example nga tayo. Ayan, para lang mas malinaw. Baka hindi nyo pala baka hindi nyo naintindihan itong dalawang to. Ayan, itong dalawang to yung mahalaga lang. Kung may electric field ka, meron kang magnetic field na perpendicular doon. At perpendicular din sa plane. Sa plane. Perpendicular din sa direction of propagation. Ayan. So example tayo, a monochromatic plane wave of amplitude E0, frequency omega, and phase angle 0 is traveling in the negative x direction. So weird na to. Kasi kanina, laging along z, di ba? Yung pag-travel ng wave. Ito, along the negative x direction na. Tapos, dagdagan mo ng polarization para mas mahirap. And polarized in the z direction. Ayan. Nakakapagod tong imaginein. So, the question is calculate its real electric and magnetic fields. Ayun yung tanong. Given ka lang ng direction of propagation at polarization direction. So, paano ba to i-solve? Ang general class na meron tayo na equation, ito. Diba? Tinatanong what is the electric and magnetic field? So, real. So, magko-cosine tayo instead na. Class, itatanong naman niya usually kung ano ang electric and magnetic field.
pinaka-safe na mag-exponential. Pero kung sinabing real, edi mag-real na lang kayo, mag-cosine na lang. Okay, pero kung hindi ni-specify na real, mag-ano tayo, mag-e raised to I something. Anyway, so sa tanong ay yung tanong ay real. Ang una nating i-identify, ano tong mga to? Ayan, given na yan. Ito, ano yan? Ano tong mga yan? Ano yung mga yan? So let's solve for that. Ano muna yung unahin natin? Polarization vector. Ang sinabi, polarize in z direction. So ang n hat natin ay k hat. So okay na yan. Ang n hat natin ay k hat kasi z direction. Next, ano ang wave number? Ang direction of propagation niya, negative x direction. So ang wave number natin, tapos huwag kayo malilito, k hat, k vector, magkaiba yan. Ang wave number natin, k equals omega over c, tapos ano yung kanyang negative x. So negative I hat. Yan yung wave number natin. Next, ano ang k dot x? Diba, nakuha na natin ang polarization vector. Tapos, nakuha na natin yung wave number. Plus, ang polarization, kung saan nakapolarize yung ano natin ha, yung electric field natin. So, k hat. Ang wave number, kung saan nagta-travel yung wave natin. So, nagta-travel siya in the negative x direction. Kaya negative I hat yan. Tapos yung magnitude ng wave number natin, omega over c. Palagi, omega over c yan. So, ang k natin, anong k? Ang k dot x, yan ay omega over c, negative I hat, dotted with xi hat, yj hat, ck hat. So, ito ay negative omega over cx. Yan yung ating k dot x. Meron na tayong k dot x, meron na tayong n hat, pwede na tayong magsulat ng electric field. So, ang electric field natin, complex nga muna para hindi kayo makalito. Of xt, ito ay E naught, e raised to I, yung k dot x ay negative omega over cx minus omega t. Ang direction ko ay n hat, which is k hat. Yan yung electric field ko na complex. Eh kung kukunin ko yung real, edi E of xt, kasi kung real walang squiggle ha, that is equal to E naught cos negative omega over cx minus omega t k hat. Pero class, ang cos negative x ay cos x. So pwede ko itong gawing positive. Ayan, pareho lang yan. So ito na yung sagot. Ito na yung electric field ko. Ang next question, find the magnetic field. So ang B, ayan, B of xt. Complex muna tayo. Para mas convenient ang complex, no? Anyway, 1 over omega, k vector, hindi k hat ha, k vector, cross the E. So ito ay 1 over omega. Ano ang k vector natin? Omega over c. Negative I hat, cross. Cross natin sa E naught e raised to I, negative omega over cx, minus omega t, k hat. Ano ang xyz? I cross k. I cross k, ay, di ba ito yung positive? So I cross k, negative j hat. Pero may negative pa ako dito. So positive j hat yan.
Now, this is equal to 1 over C E naught a raised to I negative omega over Cx minus omega t j hat, or the real part, B of xt, that is equal to 1 over C E naught cos negative omega over Cx minus omega t j hat. Tapos pwede ko rin ito isulat as positive kasi cosine yan. So yan na yung ating electric and magnetic fields. Di ba? Ang dali lang. Gagamitin mo lang yung dalawa. So una, para hindi kayo malito, step 1, find the polarization vector. Second, find the wave number. Third, solve for k dot x. Apat, write down the electric field. Tapos use this equation to find the magnetic field. Ayan. Easy lang yan. So, may tanong ba? May questions ba dun sa example? Si Easy, may tanong ka ba? Wala naman po, sir. Okay. Si Jessica. Wala naman po, sir. Okay, wala naman. Kung walang tanong, move on tayo. No oras na. 5:20. Walang walang class nung Tuesday. Inisip ko sana mag-asynchronous ka, so wala. Ayoko namang gambalain yung holiday break. Anyway, so energy and momentum tayo. Energy and momentum in EM waves. Siyempre, yung EM waves natin nagki-carry yan ng energy, tapos may momentum din yan. So, alamin natin kung ano yon. Now, una, recall muna natin yung energy density. Baklas yung electric and magnetic energy density, yan ay 1/2 epsilon naught E squared plus 1 over mu naught B squared. Yan yung total electric and magnetic energy density natin. Now, recall lang natin that if the electric field and the magnetic field are in phase and perpendicular to each other, meron tayong B equals 1 over C times E. Yung kanina. So, ang B squared, meron tayong 1 over C squared, E squared. Class, ang speed of light, di ba? 1 over square root of mu naught epsilon naught. Bali, ang C squared, 1 over mu naught epsilon naught. Tapos baliktarin mo yon. This is mu naught epsilon naught E squared. Bali, isulat natin yung yung electromagnetic energy density natin in terms of E lang. So, epsilon naught E squared plus 1 over mu naught. Yung B squared natin, ito, di ba? So, sulat natin yan. Mu naught epsilon naught E squared. So, this is 1/2 times 2 epsilon naught E squared. So, ito ay epsilon naught E squared. So, bali ang ating U, yan ay epsilon naught E naught squared cosine squared kz minus omega t plus delta. So, class ito electric field magnitude. Pero ang electric field natin, di ba, E naught cosine something. So, sinulat ko lang siya as ganito. Cosine squared ng kz minus omega t plus delta. So, recall natin ang pointing vector. Class, naalala nyo ba, di ba yung pointing vector, related siya dun sa energy na nagli-leak. So, related siya sa energy. So, pointing vector natin, S equals 1 over mu naught E cross B. So, balik tayo sa example natin kanina, that for monochromatic plane waves,
for monochromatic plane waves traveling in the z direction, ito yung meron tayo kanina. Ang electric field natin, E naught cos kz minus omega t plus delta I hat. Yung magnetic field naman natin, 1 over c E naught cos kz minus omega t plus delta j hat. Ito yung kanina. Yung kapag nag-travel ka ng z direction, yung electric field mo, ganyan. Tapos yung magnetic field mo, ganito. So, calculate natin yung pointing vector. S equals 1 over mu naught E cross B. So, ito ay 1 over mu naught E naught cos kz minus omega t plus delta I hat. Cross natin sa 1 over c E naught cos kz minus omega t plus delta j hat. So, ang I cross j, k. Now, this is equal to 1 over mu naught, 1 over c, E naught squared, cosine squared, kz minus omega t plus delta k hat. So, yan na yung pointing vector natin. Pero i-ano nga natin, i-simplify natin. This is c epsilon naught E naught squared cos squared kz minus omega t plus delta k hat. Plus ito ano lang to ang 1 over c, mag-multiply tayo ng, di ba yung c natin, square root of mu naught, epsilon naught. So ang c squared, ang 1 over, magmumultiply tayo ng c over c dito para maging 1. So ang c squared natin, ano yan, 1 over mu naught epsilon naught. Ang 1 over c squared, mu naught epsilon naught, may 1 over c squared ka dito, times 1 over mu naught, epsilon naught yung natira. Kaya andyan. So, yun lang. Pwede nyo i-manipulate to using that. Ayan. So, pareho lang yan, class. Anyway, yan na yung ating pointing vector, S. Now, i-define yung momentum energy density, momentum density, bibigay ko na lang yung definition. Kasi hindi naman natin siya magagamit madalas. Related to the pointing vector. Plus, ang weird, no? May energy density, plus may momentum density. By, ang momentum density IG, defined as mu naught epsilon naught S. So, yan lang siya. Bale, ito ay times mu naught epsilon naught. Bale, ito ay 1 over C. Epsilon naught E naught squared cos squared kz minus omega t plus delta k hat. Kasi ito, mag-multiply ka ng mu naught epsilon naught dito. Dito na nga lang. Mu naught epsilon naught. Di mawawala to. So magiging epsilon naught over c na lang yan. Kaya, ayan, epsilon naught over c. Yan yung ating momentum density. Tapos, ang mapapansin natin, class, yung pointing vector, fluctuating cosine squared, di ba? Ang cosine squared, sinusoidal pa rin yan. Ang momentum density natin, fluctuating din as a function of time, cosine squared. Bale, ang gagawin natin, let's take the, ano ba ang cosine squared? Di ba, from 1 to 0? Ganyan ang cosine squared. Nagpa-fluctuate yan. Pero class, yung fluctuation naman niya ay masyadong mabilis. Kaya most of the time, yung average value yung nakukuha natin. So let's take note that the energy and momentum are fluctuating.
So, ang average ng cosine squared ay 1/2, di ba? Kasi ito ay 0, ito ay 1. Tapos yung gitna nila 1/2. So, yun yung makikita natin na value. Kapag malaki yung fluctuation, ay mabilis. So, yung nakikita natin ay yung average value niya, which is 1/2. So, ang gagawin natin, the time average, yan ay given by ang energy density natin, ano yung U? Di ba ito yung U? Kunin natin yung average nito, ito ay magiging 1/2. So, magiging 1/2 epsilon naught E naught squared. Kaya ito average yung ibig sabihin niya na. 1/2 epsilon naught E naught squared. Ano naman ang average, time average pointing vector? So, iwa 1/2 ko rin to. Bale, C epsilon naught E naught squared 1/2. 1/2 C epsilon naught E naught squared K hat. Epsilon naught yan. Tapos yung time average momentum density, 1/2 din. 1/2, 1/2, tas 1/c. 1/2c epsilon naught E naught squared K hat. So yan na yung time average natin sa energy density, sa pointing vector, at sa momentum density. Pero yung madalas na mini-measure sa laboratory is the intensity. 'Di ba? Yun yung madalas na i-measure sa laboratory. So, kukunin natin yon. So, the average power per unit area, yun yung intensity. Is the intensity. So, class, di ba, yung alin sa mga to yung power per unit area? Yung pointing vector. Di ba, yung naalala nyo yung dWdt equals something something surface integral ng S at dA. Ay, ganyan siya, di ba? So, ang pointing vector ay power per unit area. So, siya yung intensity, actually. Yung time average pointing vector. Siya yung power per unit area, which is the intensity. So, defined as the time average pointing vector. 1/2 C epsilon naught E naught squared. Hindi ko na vinector kasi hindi naman vector yung intensity. So, magnitude niyan. So, ayan siya. 1/2 C epsilon naught E naught squared. Yan yung intensity ng isang electromagnetic wave. Okay? Kaya, importante yung pointing vector kasi siya yung name-measure. Siya yung name-measure sa laboratory, yung intensity ng light. Diba? Siya yun. Okay, any questions, class? Si Noel, Denise, may tanong ka ba? Wala pa naman po, sir. Okay. Si Peniel. Wala po, sir. Wala naman. Si Plint. Wala din po, sir. Okay, wala. Wala naman. No oras na? 5:30. Sige. Kaya pa namang mag-discuss. So next topic natin, class, ay electromagnetic waves in matter. Diba? Puro tayo vacuum. So what if yung light or yung electromagnetic wave tumagos na sa matter? Let's say yung light nasa hangin, tapos biglang pumunta ng tubig or biglang pumunta ng glass or biglang pumunta sa conductor. Ano nangyayari sa kanya? So, recall lang natin Maxwell's equations. In absence of charge density and current density.
So, 'di ba meron tayong del dot E rho over epsilon naught. Pero in the absence of rho, 0 siya, edi 0 ang del dot E. Ito yung Gauss law. Ito namang no name, del dot B, hindi yan magbabago, 0 pa rin yan. C, absence. Number 3, del cross E, hindi yan magbabago, negative partial B, partial T. Pang-apat, del cross B. Ito ay, di ba may mu naught J ka na term doon, pero wala na siya. So ito ay mu naught epsilon naught, partial E, partial T. Now, vacuum yan. What if nasa linear media tayo? So in matter or in linear media, ang Maxwell's equations natin, del dot E equals 0, del dot B equals 0, del cross E natin, hindi rin magbabago, no? Ang magbabago lang, yung pang-apat, del cross B, magiging mu epsilon, instead na mu naught epsilon naught, magiging mu epsilon, partial E, partial T. Now, yan yung Maxwell's equations natin in matter. So, the speed of light in vacuum, the speed of light in vacuum, diba? Ito ay C equals 1 over square root of mu naught epsilon naught. Tapos, the speed of light in matter or in linear media, so ito ay given by V instead na C, 1 over square root of mu epsilon. So kung mu naught epsilon naught yan, edi speed of light ka na in vacuum. Pero kung in matter, 1 over square root of mu epsilon siya. Tapos class ang i-define natin. Define. Di ba ang V natin, 1 over square root of mu epsilon? Mag-multiply tayo ng 1. Square root of mu naught epsilon naught over square root of mu naught epsilon naught. 1 lang yan, hindi yan nagbago. So ito ay, ano to, square root 1 over square root of mu naught epsilon naught square root of mu naught epsilon naught over mu epsilon. So bakit natin yan kailangan gawin? I-define natin yung index of refraction. So medyo optics na nag-optics na tayo. So index of refraction n defined as square root of mu epsilon over mu naught epsilon naught. So itong whole thing na to, 1 over n. Ayan, 1 over n siya, di ba? Therefore, the velocity or the speed of electromagnetic wave in medium is c over n. Kasi ito, c yan. Ito, 1 over n. So, yung ating velocity given by c over the index of refraction n, which is defined by mu epsilon over square root of mu naught epsilon naught. Ayan. So, balik class ang energy density natin. Magiging U equals 1/2. Instead na epsilon naught, magiging epsilon. 1 over mu b squared. So, ganun lang class kapag linear media. Yung mga ano natin, yung mga epsilon naught, magiging epsilon. Tapos yung mga mu naught, magiging mu. Next, the pointing vector. So, yan ay S, 1 over mu, E cross B, instead na mu naught. Tapos, yung intensity, yan ay 1/2 V epsilon. Kanina, di ba? C epsilon naught. Ngayon, V epsilon. Kasi hindi ka na C, kasi wala ka na sa vacuum. So, V na yan. V epsilon E naught squared.
Ayan lang, translate lang natin from vacuum to matter. Tapos, often cases class, often, meron tayong mu. Yung permeability sa matter, close sa permeability in free space. Kapag kinompare natin class yung values ng mga yan, medyo magkakalapit sila. So, madalas, ang nangyayari, mu not over mu, close to 1. So, gagamitin natin yung approximation na yan later on. Pero yung epsilon, hindi. Varying masyado yung epsilon. Yung epsilon not sa epsilon not. So, hindi natin yan pwedeng approximate sa 1. Now, meron tayong boundary conditions for two different media. Kunwari, yung electromagnetic wave mo nag-travel from air to glass to water, ganyan. May boundary conditions tayo. So number 1, ito medyo useless to, pero isulat ko na nga lang din. Epsilon 1 E1. Actually, ito lang yung mga dinerive natin noon. Yung mga boundary conditions sa electric and sa electrostatics and magnetostatics. Ito lang sila, pero ulitin ko lang. Number 3, E1 parallel, E2 parallel. Number 4, 1 over mu1, P1 parallel equals 1 over mu2, B2 parallel. Lahat nito at the boundary. Ayan. So ito medyo hindi natin ito gagamitin itong dalawang to. Itong 3 and 4 yan yung magagamit natin sa electromagnetic waves. Okay, ano bang itsura nito? Kunwari, meron kang XYZ. So, XYZ tayo. Tapos, meron kang medium. Meron kang boundary. Sige na nga. Ganito na lang. Medium 1. Tapos, andito yung XY plane. Tapos, medium 2. Tapos, ito yung Z-axis. So, parang nasa yung XY plane, ito yung boundary natin. Yung plane na yan. So, here, the XY plane forms a boundary between the two media. Now, ang gagawin natin class, suppose meron tayong electric field na galing dito, tapos pupunta sa medium 2. So, ang mangyayari sa kanya, gaganyan. So, investigate natin kung ano yung mangyayari sa electric field na yon. So, now suppose we have an electric field. So, ito ay traveling in the Z direction and polarized at the X direction. Ayan siya. So, example na to kanina, di ba? Isulat lang natin. So, ang incident, E sub I is for incident. Electric field natin of ZT, yan ay E naught I complex E raised to I K1Z minus omega T I hat. So, K1, ito yung incident. So, bale, yung magnetic field natin, so the magnetic field, ano bang itsura nito, class? Ganito. Along the X, di ba? So, ganyan siya. Electrific ka dyan. Tapos, na-meet niya yung boundary. Ayan. Tapos, wala. Na ano na siya. Nagulo na siya. So, the magnetic field is BI of ZT. So, ano to? 1 over omega K cross EI.
CT. Ayan siya, di ba? So ito, ano ang K natin? Traveling in the Z direction. So 1 over omega, K1, K hat. Plus yung K natin, ito K1 siya. Pero yung direction niya along K hat. K1, K hat, cross. E not I, e raised to I, KZ, K1Z, sorry. Minus omega T, I hat. So bali ito, K over omega, yan ay 1 over V1. So class velocity to Yan, 1 over V1, or nung una C, pero nasa matter na tayo So velocity na lang. 1 over V1, E not I, ano to? E raised to I, K1Z minus omega T. Ang direction ay K cross I, J. J hat. Yan yung magnetic field natin. Now, ang mangyayari dito, yung electric at ang weird niya, no? Electric, tapos may magnetic. Tapos yung iba magta-translate, tatagos. Yung iba magre-reflect, babalik. So, ang gulo. Yung incident, pero yung incident natin ganyan, electric and magnetic field. So next, yung mare-reflect muna siya. So therefore, the reflected wave, yan ay ER, R for reflected, function of ZT ulit, E not R, A raised to I, plus ito negative K1Z ha. Diba ito yung direction of propagation? Reflecting. So, baliktad, pabalik, negative K1Z minus omega T I hat. Tapos yung B reflected of ZT, ito ay 1 over omega, negative K1 K hat, cross. E not R, E raised to I, negative K1Z minus omega T, I hat. So, K hat cross I hat, J hat pero negative. So, negative 1 over V1, E not R, E raised to I, negative K1Z minus omega T, J hat. Yan yung ating magnetic field. Plus itong dalawang to goes back to medium 1. Yan yung ginagawa nila kasi reflected nga. Tapos, bukod sa reflected, meron tayong matatransmit. May mangilan-ngilan na tatagos. So the transmitted wave, ito siya, ET. So electric field na na-transmit. This is E not T complex, E raised to I, K2 class. Ibang medium na tayo. So let's say K2. K2Z minus omega T I hat. Bakit positive? Kasi transmitted. Ang transmitted class, ganyan yung direction niya. So, positive K2. Tapos, ang BT naman natin, shortcut ko na ha. Ito ay 1 over V2. E not T. E raised to I. K2Z minus omega T. Tapos J hat naman to. Ano yung ating magnetic field. Kasi magkakaroon tayo ng 1 over omega times K2. Di 1 over V2 yun. Tapos ito, goes to medium 2. Ayan, yung nangyayari sa transmitted wave natin. It goes back to medium 2. Now, ang gagawin natin, meron tayong known. Kunwari class, alam natin yung incident. Meron tayong unknown, reflected, and transmitted. So, ang gagawin natin, use the boundary conditions. So, from boundary condition 3, ito siya. Yung E1 equals E2, parallel.
Bale, ang meron at the boundary ha. So, ang E1 parallel natin, teka nga, ayan. Ito ay medium 1, medium 2, incident plus reflected. Ito ay transmitted. Yan yung mga wave na nasa 1 and 2. So, from boundary condition 3, yung mga parallel ay hat naman to lahat na electric field natin. So, parallel, not sila counted. So, inat ay, class ang parallel to the boundary ay XY ha, IJ. Di ba ang boundary natin yung plane along XY or along IJ? So, yung mga I hat, J hat component, yun yung parallel sa kanya. So, inat ay, una muna incident, e raised to I, K1Z minus omega T, I hat, plus inat R, e raised to I, negative K1Z minus omega T. Ito yung reflected. That's equal to E naught T. Ito yung transmitted. E raised to I, K2Z minus omega T, I hat. At Z equals 0 ha. At the boundary yan. So at Z equals 0. Bale, mawawala ito. Kasi Z equals 0. Puro I omega T lang yan. Mawawala ito. Ito class K1, ito K2. Dapat hindi yan magka-cancel, di ba? Pero Z equals 0 kasi. Kaya mawawala na yan. Therefore, E naught I plus E naught R equals E naught T. Yun na yung sa isa. Ngayon, punta naman tayo sa boundary condition 4. 1 over mu B parallel. So from boundary condition 4, meron tayong 1 over mu 1. Ang incident natin ay 1 over V1 something something. So sundan nyo lang class, ano lang to, incident e raised to I K1Z minus omega T J hat. Mine. Ito yung reflected E naught R e raised to I K1Z minus omega T J hat. Ito yung transmitted 1 over mu 2 1 over V2 E naught T e raised to I K2Z minus omega T J hat. Ito ay at Z equals 0. Bale, class label natin to na equation 1. So kung Z equals 0, magka-cancel to. Magka-cancel yan. Magka-cancel yan. Kasi puro sila e raised to I omega T. Therefore, meron tayong 1 over mu 1 E naught I minus E naught R. Ay, common factor nila yung V1. Ayan, E naught R equals 1 over mu 2, 1 over V2, E naught T. Diba? Yan na yung left and right hand side. So, ang E naught I minus E naught R equals mu 1 V1 over mu 2 V2 E naught T. Ay, ba't malaki yung letter? Ayan na siya. Pero class, nabanggit natin kanina that for most media, mu, yung mga mu natin, magkakalapit lang sila. Therefore, ito, magkakalapit lang yung values nito. We can approximate that to 1. So note that for most media, the permeabilities, ay ano ba to? Permeabilities mu are close to mu naught. Therefore, mu 1 over mu 2 approximately equal to 1 lang yan. Therefore, meron tayong E naught I minus E naught R
That is equal to V1 over V2 E naught T. Yan ang ating equation 2. So, ang gagawin natin class, let's combine 1 and 3. Yan. Yung E naught T natin, di ba, E naught I minus E naught R equals V1 over V2 E naught T. Eh, from 1, ang E naught T natin ito. Lagay natin yan. So, combine 1 and 3, meron tayong E naught I minus E naught R equals V1 over V2 times E naught I plus E naught R. Bale, ang meron tayo, E naught I 1 minus V1 over V2. Ito yung E naught I, nilipat ko sa kabilang side ha. Equals E naught R, ano to? V1 over V2 plus 1. Ayan. So yung ating E naught R, yung reflected amplitude, yan ay 1 minus V1 over V2 over 1 plus V1 over V2 E naught I. So in terms of velocities, yan yung ano natin, reflected na electric field. Pero let's recall that V is C over N. So bali ang V1 over V2, yan ay C over N1 over C over N2. Bali ito ay N2 over N1. So ang V1 over V2, that's 1 minus N2 over N1. Di ba yung mga index of refraction kasi yung alam natin? Hindi naman natin alam yung velocity. So 1 plus N2 over N1 E naught I. So ano to? N1 over N1 tapos N1 over N1. Bali, N1 minus N2 over N1 plus N2. So ang ating E naught R, yan ay N1 minus N2 over N1 plus N2 E naught I. In terms of the incident electric field, meron na tayong reflected na electric field given by this. Take note, mga index of refraction lang yung mga to ha. So, ang masasabi natin dito, let's say, in cases na N1 greater than N2, in phase sila. Bakit? Positive to. So, kung N1 greater than N2, positive yung buong thing na yan, in phase ang reflected at incident wave. Eh kung N1 less than N2 naman, ang mangyayari negative 1 to. Some negative number. Diba? So, bumaliktad yung reflected wave. So, in this case, upside down. Or out of phase by 180 degrees. Kapag N1 less than N2. Kunwari, ang incident mo ay ano ba ang air? Tapos ito ay glass. 'Di ba ang N1 less than N2, ang N ng air ay less than N ng glass. So ang mangyayari kapag may light, may electric field or electromagnetic field ka dito, pag nag-reflect yan, upside down. So ano yung amplitude niya? Babaliktad. Pero kunwari, galing ka naman sa glass to air, ang kapag nag-reflect yan, in phase pa rin. Hindi magbabago. So, ganun yung ibig sabihin yan. So, yung pagiging in phase or pagiging upside down, depende sa mga material natin. Depende sa index of refraction. Okay, na-relate na natin yung reflection sa incident. What if yung transmitted naman? So, recall natin from equation 2 na
E naught I, so saglit na lang to class, plus E naught R equals E naught T. Yan yung sa boundary condition na isa natin. Ayan. Yung una pala. So, ang ating E naught I plus E naught R. Yung E naught R natin na yan. So, N1 minus N2 over N1 plus N2 E naught I, that is E naught T. Or, we have E naught T equals E naught I times 1 plus N1 minus N2 over N1 plus N2. Ayan. Pero yung 1, di ba, pwede natin isulat yes, N1 plus N2 over N1 plus N2. Ayan, para madali mag-add. So ito ay N1 plus N1 plus 0 over N1 plus N2. So ito ay 2N1 over N1 plus N2 E naught I. Yan na yung ating transmitted na electric field, na amplitude. So, always in phase kasi laging positive to, di ba? So, always in phase with incident. Kasi, kunwari glass, air. Kapag tumagos yan, hindi magbabago. Kung glass air man or air glass, dito ka galing, hindi magbabago. Kapag nag-transmit ha, hindi magugulo yung phase nung ano natin, nung electromagnetic field natin. Electromagnetic wave, sorry. Okay, nalaman na natin yung reflected and yung incident, reflected and yung transmitted. Yan, sabaw na ako. Huli na to, let's note that the intensity given yan by ano to? 1/2 epsilon V E naught squared. Yan yung kanina, yung intensity natin. Define natin yung reflection coefficient. So the reflection coefficient is defined as R, defined by the intensity na reflected over the intensity ng incident. So parang fraction lang siya ng kung ano yung na-reflect dun sa total na meron ka. Di ba yung total na meron ka yung incident? Ano yung fraction nun with the reflected? So ito ay 1/2 epsilon 1 V1 E naught R squared. Di ba? Ito mga medium natin epsilon 1 V1. Yung incident natin 1/2 same medium, di ba? Epsilon 1 V1 E naught I squared. So ito ay cancel yan. Ang E naught R over E naught I, N1 minus N2. So N1 minus N2 over N1 plus N2 quantity squared E naught I over E naught I. Bali, ang reflection coefficient natin, N1 minus N2 over N1 plus N2 quantity squared. This is our reflection coefficient. Ito yung ano, ito yung bakit coefficients? Coefficient. Yan lang yung ratio ng intensity na nag-reflect with the intensity ng incident. So kung may reflection coefficient, meron ding transmission coefficient. So the transmission coefficient is given by T, defined as intensity ng incident, intensity ng transmitted, ingay ng mga aso, over the intensity ng incident. So this is equal to, yung transmitted class nasa medium 2 ka na, no? So epsilon 2 V2 E naught T squared over 1/2 epsilon 1 V1 E naught I
squared. So, bali ito ay epsilon 2 V2 over epsilon 1 V1. Shortcut na tayo ha. So, 2n1 over n1 plus n2. 2n1 over n1 plus n2. Tapos meron kang e not I over e not I. Squared, squared, squared. So, mawawala to. Bale, ang ating t ay, ano to? Class, take note natin that ang ating v, 1 over square root of mu epsilon. Bale, ang v2 over v1, yan ay, ang v2 over v1 ay square root of mu1 epsilon 1 over square root of mu2 epsilon 2. Ayan siya. Eh class, medyo close ang ano, 'di ba? Ang mga mu. So magka-cancel yung mu1 at mu2. Therefore, square root of epsilon 1 over epsilon 2 ang v2 over v1. So ito siya. Bale, ito ay epsilon 2 over epsilon 1 square root of epsilon 1 over epsilon 2 2n1 over n1 plus n2 squared. So, bali ito ay square root ng epsilon 2 over epsilon 1. Tama, ayan. Times 2n1 over n1 plus n2 quantity squared. So, ang square root of epsilon 2 over epsilon 1, yan ay v1 over v2. Teka nga lang. So, bali ang v1 over v2 ay square root of epsilon 2 over epsilon 1. Pero 'di ba ang v ay c over n? So, ang v1 over v2 ay c over n1 over c over n2. This is equal to n2 over n1. So, ang n2 over n1 equal sa e2 epsilon 2 over epsilon 1. Ayan. Kasi, this is v1 over v2. v1 over v2 equals this one. So, kung ang v1 over v2 ay ito, at ang v1 over v2 ay ito, therefore, equal yung dalawang yan. So, yung square root of epsilon 2 over epsilon 1, that is n2 over n1. Ayan. Tapos, 4 n1 squared over n1 plus n2 squared. Bali yung mga n1 magka-cancel. Yung transmission coefficient natin, 4 n1, n2 over n1 plus n2 squared. Ito na yung ratio ng intensity na transmit over the intensity na incident. So this is the transmission coefficient. Okay? So kapag pinag-add nyo to class, yung R at T equal yan sa 1 kasi energy is conserved. So try nyong pag-addin, equal yan sa 1. Ay, nag-overtime na tayo. So any questions class?